104.7 IFM. Report! Araw-araw umano ang nagiging pagbaba ng presyo ng sibuyas sa bahagi ng Malimgas Public Market ayon yan sa ilang mga tindera. Anila, humigit kumulang 60 pesos nang naging pagsadsad ng pula at puting sibuyas sa loob lamang ng isang linggo. Ang pulang sibuyas mula sa 200 piso bumaba ito ng 140 pesos samantalang ang puting sibuyas naman ay nasa 80 pesos na lang mula sa 145 pesos kada kilo nito. Dahil dito, nagpapakawai sa mga tindera sa pagbili at hindi sila bumibili ng bultuhan. Para naman sa mga mamimili, maigi manong mag-imbak sila habang mababa pa ang presyo nito. Ayon naman sa grupong Sinaga, dahil umano ito sa tuloy-tuloy na pag-aani ng sibuyas sa Bayambang gayon din sa probinsya ng Nueva Ecija. Samantala, asahan pa umano ang pagbaba nito sa mga susunod na linggo. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.